Hello guys, welcome back na naman dito sa ating youtube channel Magbibigay na naman tayong tutorial about sa makina at wiring Okay, pero tatalakay natin guys dito ay makina About sa Kawasaki Barako 175 Gusto kasi guys, kapag kayo ay nakainkwentro ng Kawasaki Barako Or anumang motor, alam nyo dapat ang sira ng motor Hindi nyo karakaraka ito i-overhaul Siyempre guys, nakakawa naman yung may-ari kailangan, kung sakaling hindi yun ang sira at nasa panlabas lamang, hindi lalaki ang sira ng motor. And yun guys, yung ibig ko sabihin, sana po tulungan natin yung customer, kung kakunti lang yung sira, uh, gawin natin ang maganda. Itama natin kung anong sira ng motor para po mas maganda at mas madami tayong maging customer. Yung po yung laging tinuturo ko sa inyo mga kapalapaan. Ito guys nga pala, nag-upload ako dun sa aking page at kung hindi ka pa nakaka-join sa aking Facebook account ng Palapaan Movers search nyo lang yan sa Facebook Palapaan Movers at nag ano ako dun guys ah uh, bali ah uh, ano nga ba yan uh, yan alimutan ko na yung ating ginawa ah uh, nag-upload ako guys nag-upload ako nung video sa Kawasaki Barako at tinanong ko yung aking mga followers at nag-comment sila kung ano yung maingay doon sa aking motor na ginawa. Yan guys, at kanya-kanya silang comment at sinabi ko kung ano yung magiging suspense nila doon sa ingay. At yan guys, uh, panoodin natin kung ano yung magiging ingay nga nitong bara ko. Paparinig ko rin sa inyo. Tara guys, panoodin nyo itong tutorial ko. Pero bago ang lahat guys, kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, muli kong hinihingi ang yung subscribe para po sa susunod nating video ay ma-update kayo. Siyempre guys, notification bell, pinutin nyo. At kung nagustuhan mo, ilike mo rin at ipalo yung aking Facebook. Uh, okay guys, palapaan mo verse. Yan guys, uh, simulan natin yung tutorial. Ito na mga kapalapaan, pakinggan nyo po yung tunog nitong ating Kawasaki Barako. Pakinggan nyo mabuti. Paanda rin natin okay. mga kapalapan Mahingan nyo pong kabuti kung ano yung mahingay At guys, ang apala guys Pagkapag kayo ay magtitingin ng sira Kailangan sure bull kayo sa makina Para hindi po tayo nakakaya sa And guys, so Okay Okay sisimula na natin kung ano yung naging sira nito mga okay. alasin muna natin itong cover ng timing chain cover gagamit kayo dito ng 8mm socket make sure po na hindi bilog yung inyong socket guys kalimitan po sa Kawasaki Barako mababaw po yung kanyang kapal uh, yung kanyang tornilyo mababaw Kapag nabilog yan, may hirapan na kayo magkalas at kailangan nyo pang weldingan or sensile. Napakaselan po kasi kapag sensile. Ito guys, uh, kapag nagbukas po kayo ng Kawasaki Barako, itatap din center nyo po yung timing. Yan yung T, kailangan nakasentro sa gitna. Tapos yung timing chain, pipisilin yung ganyan. Kapag nakita nyo itong nasa kaliwa, yan guys o. Oh. Yan. Kapag lumubog yan at nabalik, ibig sabihin timing chain po yung maingay. Kita naman po under guys. Timing chain po yung naingay. Kasi kalimitan yung iba, sinasabi, ang masama ay tensioner. Hindi po yung tensioner ang naingay. Ang naingay po dito ay timing chain. Ang tensioner po ay nagbibigay lang lang tulak para hindi umingay ang ating timing chain. At sa madaling salita, kailangan guys, kapag ang tensioner ay sira, iingay ang timing chain. Okay? Nagets nyo guys? Kapag maganda naman ang inyong, uh, ang inyong tensioner, ibig sabihin, ang timing chain, mahaba na. Sa pangyayaring ito, ibig sabihin, itong ating guide, okay pa yung ating guide umi-stack po kasi itong original ng barako dito, bakit ba to umi-stack papaliwanag ko sa inyo yan, yung tensioner guys ng barako, bakit ba to umi-stack yan o, titignan nyo ha, ilulubog nyo yan, kasi po itong shafting ng Kawasaki barako ay meron sya ditong spring at meron sya ditong pinakabulitas na lalaro misa nagkakadumi po yan Pwede nyo rin siyang liyahin ng pino, itong shafting. Ang pagkatanggal nito guys, tinatanggal muna itong o-ring dito sa dulo. Tingnan nyo ha. Okay? Yan, tatanggalin nyo yung o-ring. Kapag natanggal nyo yung o-ring, makakalas nyo na yung bulitas. Yan o. Oh. Yan o. Oh. Ang na-stack po kasi dito sa barako ay hindi naman itong spring. Kalimitan, pinapaltan po natin ng mabagsik. Pwede nating paltan ng mabagsik para hindi mag-stack yung ating tensioner. Pwede po nating paltan niya na mas mabagsik. Pero ito guys, nakailang linis na kasi ito. Itong kawasaking barakong to, ito po ang umi-stack sa kawasaking barako. Ito po may bearing. Yan, may makikita yung bulitas. Yan o. Ilalagay ko. Kita nyo. Yun, nasabit. Ibig sabihin guys, kapag nasabit na yung inyong ganito sa barako, kahit kasi linisin nyo ng linisin, liyahin nyo itong shafting, padulasin nyo, at bagsikin nyo yung spring. Kalimitan, ah uh, gumagana pa. Kaso, hindi po siya tatagal. Merong isang linggo, babalik na naman. Yan guys, yung paglalagay naman, kung sakaling magawa nyo ng paraan, ganito guys, tutulak nyo lang. Yan o oh guys, so ganyan lang. Napakadali lang nung paglalagay. At simple lang. Sa mga nais nice po na gustong mas mabagsik, yung at ganitong original pa rin yung gamitin na pang barako, palitan nyo po ng spring na pang XRM 110 na mabagsik. Magkakayagi po yun guys. Pero dahil dito, nalawa na yung may-ari na lagi na lamang nagpalinis siya ng tensioner, papalitan na lang natin ng pang Baja City 100 na tensioner. Kasi po ang Baja City 100 tensioner ay nag-self-adjuster mga kapalapaan napakagandang gamitin po Nang sa City 100 yan guys so paano ba ilagay ito palulubugin nyo muna itong tensioner yan guys so yun palulubugin nyo muna okay palulubugin nyo pa una hindi pa urong yan guys para mailagay nyo to tapos ilalagay nyo yung bolt okay guys Kalibitan guys, mabibili nyo yung CT100 kapag original, wala po siyang kasamang bolt dun sa dulo. At sa nga pala guys, paalala, kapag nakabili kayo ng original, kailangan na ilalagay nyo uh, dun sa dulo na tornilyo ay maiksilang. Kasi kapag napahaba yun, masisira po yung tensioner. Okay guys? Yan. At pahihig kasi nyo yung ating adjasan. Yun guys, umigkas na. So guys, so, ilalagay na natin yung bolt. Yun, meron na. Okay guys, okay na yung timing chain. At ngayon guys, okay <coughs> na. Pwede na natin panda rin kung maganda lang yung attack. Yo. Lagi na lang nilinis ang nilinis. Yan guys, <coughs> oh. Okay. Okay. So, Pakinggan nyo mabuti. Swapping swapping na yung attack. At parang to, nagtakilan. Okay? Di ba guys, hindi na gasto sa inyo mayari. Kasi hindi naman ito overhaul. Kundi, ang masama lang ay pumapalo yung timing chain. Kasi nga gawa nung kanyang tensioner. Masama na yung tensioner. Kaya umingay ang timing chain Kapag napabayaan nyo yan mga kapalapan Maaring humaba ang timing chain At mapalatan nyo Kaya hanggang dito lang tayo guys Maraming salamat po sa sumusuporta dito sa youtube channel ko Mabuhay po kayong lahat At sana may natutunan kayo dito At magamit nyo sa panghanap buhay Kawasaki Barako 175 Yan guys Okay God bless po sa inyong lahat